What's in morning, guys? I'm gonna show you how to name your cat and dogs. Let's get started. Please comment and down below. Please like, subscribe, and share me our videos. Please become good and don't say bad into the comments. I'm sorry guys, this is my first video, cause I'm sorry or skinny and but ayayos give to you na napit sinichino na hani puli na napit sun to you bum and come on X boom boom ooh come on X say boom boom Then that's it guys. I'm gonna have some more. Kabilang na ang umukuha ng video na ito bago mapagdudating ang target na nakipagkasundong i-deliver ang marijuana sa parking lot ng isang commercial establishment. Sa gilid ng pader, sandaling nakipag-usap ang target sa police asset at sa undercover police officer. Iniabot ang marijuana at nang ibigay na ng police ang marked money. Nagpakilala ng police ang tumanggap ng pakipaketeng damo at isinagawa na ang pag-aresto sa 25 anyos na si Albert Pangapit, mga call center agent. And then some bone. Again, I'm ashamed. Nabawi kay Albert ang marked money at ang hinilalang talbos ng marijuana o kung tawagin daw ay you're gonna need this on anvil. ito sa pinatayong dahon ng marijuana at mas mabili dahil mas swabe raw ang tama ayon sa Anti-Illegal Drugs Unit ng Antipolo Police. Magaling din dahil lang kinokondak na yung mga medyo kabisado nila. Kasi isang asset na natin And a name tag. nag-umpisa na gusto mo, kakaiba ito mga ganyan. Kasi ito yung ating takbas, yung ginagamitan nila ng pipe. Ayon kay Albert, sapat naman ang sinasakot niya bilang call center agent. Pinasok lang daw niya ang pagbebenta ng marijuana para makalikom ng pondo. There's a lot of things you can do about money and program. Push 1.5 M per kilo. I want Sunas because of her long hair, beautiful eyes, she had some beautiful nails, and then this to my idol. I want Kenwood the next. Marijuana can produce plastic that decays in 90 days. Marijuana can cure cancer. Pero ayon sa Antipolo Police, tutok na ang pangalan ni Albert. Kapwa raw niya call center agents at mga mag-aaral ang kanyang mga parokya. Hindi siya nakalis, pero ito yung tinatawag naming newly identified siya. See you guys, bye! See you in the part 2. Ariel Sumario.